kapaleta. So, dito po tayo ngayon, no? Kasama po natin si Tatay Mendo. Huwag niyo pong kalimutan na i-like, share, and i-subscribe ang YouTube channel niya. And syempre, huwag niyo na rin po kalimutan ang ating YouTube channel. Paki-support po ang lahat na nagbablog. So, yun lang po mga kapaleta. Good luck sa aming lahat. Bye! Yun na what's up mga kagamba. Ayan. May palalabanin tayo ngayon mga gamba. Na Tagalog pa rin ito mga gamba kasi mahirap lang tayo. Ito nilalangaw tayo. Kasi mahirap lang tayo mga kagamba. So yan, bago yan, shout out muna tayo kay Beta Keepers Only. Yan, ang ganda ng pangalan ng channel niya. Kasakmal TV. Yan. At saka si Dilby TV. Yan, magkamag-anak siguro itong dalawa na ito. TV apelido eh. Ayan. So, yan pa, mga kagamba, panoorin nyo itong Tagalog na to. Ayun. Binintok niya. So yun, napanood nyo mga gamba. Sana magustuhan nyo ang aking in-upload ngayon. Maraming salamat. Ayun no, good morning mga gagamblers. Bali dito tayo ngayon sa sa season 5 ng Spider Tournament. At to si Kamendo kasama ko ngayon no. At wag po natin sana kalimutan mag-subscribe kay Tatay Mendo. Tsaka paki-subscribe na po sana yung Gagamblers TV. And God bless and enjoy lang po sana lahat. Hi! Subscribe po kita to yung video. Like and share po. Bye!